Hi guys, what's up? It's me, EJAM. Welcome back for another video. For today's video, saan at paano ba tayo makakapag-download na ating sound effects at background music para sa ating mga YouTube videos using our smartphones. So kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. For the gram. Bitches love the gram. Oh wait, shit. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button para updated ka every time may upload, gaya nito. So, tatlong choices yung ibibigay ko sa inyo, tatlong paraan kung paano kayo makakapag-download at makakakuha ng sound effects at background music. So, una, pwede tayong kumuha sa YouTube. Basta alam nyo lang yung title ng gusto nyong i-download like sound effects at background music. Pangalawa, pwede tayong kumuha sa audio library. So, ito talaga yung recommended ni YouTube na pagkukunan natin ng ating sound effects at background music. At pangatlo ay dun sa ating mga video editor. Nagbibigay din sila sa atin ng mga example na mga sound effects at background music at libre lang din siya. So, depende sa mga application nyo kung ano man yung video editor na ginagamit nyo. So, yung tatlong yon ipapakita ko sa inyo kung paano nyo sila ma-download. Bago tayo mag-proceed doon, kailangan muna natin ng cellphone, syempre, at pangalawa yung ating mga internet. So, kailangan natin ng internet dahil online natin siyang kukunin. So, hindi naman siya po pwedeng offline. So, ayun, kailangan natin ng internet, wifi man yan, packet wifi, data, yun. So, kailangan natin ng internet. So, proceed na tayo sa ating mga cellphone. So, nandito na ako sa aking cellphone at meron tayong tatlong paraan ng pag-download ng sound effects at background music. Ito ay sa YouTube, audio library, at video editor. So, unahin muna natin si YouTube. Ayan, open lang natin yung ating mga YouTube application. Ayan. Then, search natin sa taas, kunwari, pop sound effects. So, ito yung madalas nating naririnig na sound effects sa mga videos. Ayan, pop sound effects. And then, hanapin natin yung pinakamababang seconds ng sound effects. Ayan. So, ito na yung pinakamababa. 2 seconds. And then, open natin. Ayan. 2 seconds lang, kaya mabilis. So, after nyan, pinitin nyo yung arrow sa taas. Right arrow. Ayan. And then, copy link, click natin. Yan, para makuha natin yung link nito. Then after nyan, search tayo ng background music. Example, Ikson. So type natin, Ikson no copyright music. Para sure talaga na hindi tayo makopyright sa ating mga background music. Ayan. So, marami tayong pagpipilian kay Ikson. It's up to you guys kung ano yung gusto nyong maging background music. Basta no copyright lang. Ayan. So, hanap tayo dito. So, try natin to si Taste It. Open natin. Ayan. So, check nyo muna bago nyo i-download. Then, open natin yung description box. So, tingnan muna natin yung description box. Kapag merong license, Creative Commons, Reuse Allowed, ibig sabihin, safe siyang gamitin para sa ating mga background music. So, ganun dapat kayo kapag magda-download ng mga background music, i-check nyo muna yung description box. Kapag ganito naman ang makita nyo sa description box, ibig sabihin, hindi na siya safe, maka-copyright na kayo. So, pwede naman kayong gumamit ng ganyan, pero at least 6 seconds lang. So, para lang talaga sa mga YouTube intros. Okay? So, paste na natin to. And then, punta na tayo sa ating Google. Search lang natin, MP3 converter. So, para ma-download na natin tong ating nakuha sa YouTube.
Ayan. So, unang-una, yung YouTube to MP3 converter. Yan yun. Click nyo lang. And then, ayan. So, dalawa yung makikita nyo dyan. Dalawang option. Merong MP3, merong MP4. Yung MP3 para sa music. Yung MP4 para sa video. Okay, paste na natin yung ating nakuhang link sa YouTube. Ayan, download lang natin. Ayan. Ayan. So, kapag na-double tap nyo yung download, ibig sabihin na download na siya. So, ganun lang guys. Same procedure lang din sa pag-download ng sound effects. So, ito na yung ating pangalawang paraan, which is audio library. Ayan. Punta lang kayo sa inyong mga browser. So, ang gamit ko ngayon is Google Chrome. Okay, mag-login lang tayo dito. Search lang natin www.youtube.com. So, mag-login lang tayo ng ating YouTube. And then, click lang natin yung red na arrow sa taas. So, ayan. Click lang natin. And then, request lang tayo ng desktop site. And check natin yan. And then, dyan sa right side, meron tayong profile picture. So, click natin yan. Then, request tayo ng YouTube Studio. And then, after nyan, so, ayan, nandito na tayo. Click nyo lang yung note icon. Ayan. And then, antay lang tayo. Request tayo ng Chrome. Ayan. So, nandito na tayo, guys. Ang liit, no? So, papalakihan natin yan. So, ayan. Marami kayong pagpipilian dyan, guys. It's up to you. Kayo na maghanap. Pwede nyo muna siyang itry. Pakinggan nyo muna bago nyo i-download. Madaming genre. Yan. Daming genre. May alternative punks, ambience, rock. Ayan, yung mga moods niya. Calm ba, bright, funky. Instrument, kung anong instrument ang gusto nyong pakinggan. So, ayan. And then, so, try tayo ng isa. So, click nyo lang yung parang, ayan. Yung icon na yan. So, pakinggan nyo muna bago nyo i-download. So, click nyo lang yung icon na yan para ma-download nyo na. So, ganun lang kadali, guys. So, pwede rin kayo mag-search sa taas. Ayan, downloaded na. Ayan. Pwede kayo mag-search dyan, pero limited lang din yung sound effects, ay yung sound background music nila. So, click natin yung sound effects sa taas. Ayan, yung binilugan ko. Madami ding option dito, guys. Pero limited lang din. So, kunwari mag-search tayo dito sa taas ng bubble. Ayan, pwede nyong pakinggan muna bago nyo i-download. So, same procedure lang din, guys, ng pag-download kanina. Ayan. Search natin bubble. So, ito lang yung bubble sound effects ang available. Ayan. So, madami-dami din. It's up to you kung anong gusto nyo. So, that's it, guys. So, eto na yung pangatlong paraan ng pag-download ng background music and sound effects. So, eto yung ating video editor. So, ang gamit kong video editor is KineMaster. So, para sa mga KineMaster users, alam na nila to. So, ayan na. Gawa tayo ng panibagong project, 16:9. And then, pindutin natin yung bahay na yan. So, asset store, hanapin lang natin yung note icon. So, ayan na. Then, music. Ito na yung mga background music, guys. Libre lang lahat to, guys. Ayan. Obvious naman na may download dyan. So, i-download nyo na lang kapag gusto nyo yung background music. Okay, wala rin sila mga copyright. Libre lang din siya, guys. Okay. Then, yung ating sound effects, ganun din. Obvious din na may download na nakalagay. So, ganun lang siya mag-download, guys. Same process lang din. So, automatic na nakalagay na yan sa inyong mga KineMaster. Okay? So that's it for today's video, guys. Thank you for watching, at kung nagustuhan mo tong video na to, give this a thumbs up and comment down below para sa mga dagdag na katanungan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button
para updated ka every time may upload gaya nito. So that's it guys! Bye-bye!